Tapos na. Battery pa. Oy. Sayuan na natad sa mga tao. Kadungog mo. Hanapin mga sounds sa bagay. Wangan yung mga tawanan na yan. Kung gabi guys, nadala pa ko nila nga tagaan ko ng pagkaon. Ay, meron na. Ako wala ko yung problema kung sapa. Matulog ko kayo, makatulog ko. Pero kanang tingmata na ganyan, sapa, kayo. Pagos kag mata. Paglahi naman yung istoryahan niya. Karoon maninood na siguro. May binuang maningin. Pagtuunod siguro na ako. Istoryahon na ako na isilaw niya. Kalimot siguro sila nga ako ngayon tayo tulog nga kauban gali sa yun kay magsaba-saba at doon sa ako guys kay murag lahi na ni maayo na yung style na niya. Balik lang to. A few moments later. Ay hello guys, nahilom na no? Na-istorya na ako sila noon dagutin ko na akong board meet kay maminaw po din yung istoryahon no kanang di man po labad. Sige guys, katulang nga kay mahaw sa to kay murag apo kay buhaton. Ayos po sila kay pag manamog istorya padalan ko litson paksiw. Buanga. Sige guys, mahaw sa ko ha. I am the one, the way your son don't need a gun to get